si Jem. Ayan guys, maingay dito kasi nag-renovate ng building dyan sa kabila, sa harapan. Dito ako sa DIY. Ayan guys. Ayan, thank you guys sa panonood nyo guys. Panonood ng aking mga videos. Ayan, dyan na naman si Jem pasaway. Oh my god, haggard na haggard talaga si Pops. Ayan. Ang Friday talaga namin ay busy. Ayan. See you naman mga develops ko dyan. Mga sisi ko dyan. May balag shoutout sa inyong lahat. Habang ako'y dito nakaupo. Ayan. Huwag kong kakalimutan si Jem. Jem Vlog. Ayan. Silpot lang si Jem Vlog. Hindi po naka-shirt ka lang tapos pupunta ka sa mall mo. Ayan, naka-shirt lang ako guys. Mamaya doon na naman kami sa sa Utama. Ayan. Doon kami mag-dinner. Ngayon nag-drop by lang ako guys kasi nagkuha ako ng mga in-order namin. Ang ingay talaga no. Kinuha ko yung mga gamot ng matanda sa pharmacy. Pumunta na rin ako dito sa DIY. Ayan. Ang aking DIY. Ayan guys. Oh. Nakashoot lang ako guys. Ayan. Huwag pong kakalimutan si Jem Vlog. Thank you. I-likes naman guys ninyo. At i-subscribe naman niya si Jem Vlog. Ayan. Thank you so much guys. Love you all. Merry Christmas and Happy New Year in advance. Ayan, love. Ayan, maraming salamat po. OMG, wala akong makita guys. Ano ba yan? Puro naman ito pang wala akong makita Asan ba yun siya nakalagay? Hindi na hinahanap ng amunan. Hirap talaga maghanap pag wala. Ayan guys, titingin ako ng ganito. Kaya yung maganda. Ayun, mga toys naman to. Uy. At ito pang toys, pang bata. Dito tayo sa binili ko na medyas guys. Mura lang naman siya.
Ayan. Pangit na. Okay. Ipadala sa Pinas. Yung iba na. Hindi ko gusto yung mga chinelas dito. Hindi naman siya maganda. Wala talaga akong mahanap na net ng kitchen namin. Asa na ba yun? OMG, hindi ko mahanap. Ayan guys, andito na naman si Jem. Hindi ako makahanap ng net. Dito ako guys sa Daiso, sa DIY. Kasi kulang pa yung ipapadala ko. Ayan, nabili ng towel. Yung iba mamaya na lang, pupunta kami sa Damans, sa Utama. Doon kami magbili. Wala naman kasi dito yung iba guys. Ay, doon ako bibili sa kabila. Sige na guys. Ang mga halaga. Ang ganda na ng laing niya guys. Ang ganda na ng tanim na namin laing. Ayan, sinong relate dyan? Ayan guys, ang ganda na ng laing namin guys. Dito sa Munting Garden. Ayan, ang ganda-ganda na. May laing. Pwede na siyang gulayin guys, Pwede nang gulayin. Ayan. Ang aming munting garden dito guys. Pwede na siyang gulayin yung laing. Kunting kimbot-kimbot na. Ayan, kumakain kayo niya. Ayan. Ayan. Pag-quarantine talaga na Ayan, sinong relate dito guys na kumakain ng laing? Ayan. Ayan kasi yung mga tanim namin dyan. Yay! Pwede na siyang gulayin. Bili na kayo ng nyog guys. Parang magulay na tayo ng laing. O diba? Ayan. Pwede na siyang gulayin. Ayan. Malalaki na yung daon niya guys. Ayan. Ang gaganda na niya. Kaso ayaw ko pa siyang gulayin. Yehey. Pwede na siya. Ang munting garden ni Jem Vlog dito guys. Ayan, huwag kakalimutang i-subscribe and i-like si Jem Vlog. Thank you so much guys. Love you all.